Ayo. Ayo. Yes, sulod na. Walay purtahan nila. Wala di ay sure. What's that? Ma'am, nakay bagong mga diamond. Is that a collection? Offer from Black Collection. Yes. How much is that? Tag 500,000 each diamond. Pero i-combine ako siya 2 billion. Reveal. Okay. Let me see. Money siya nga Gusto mo no? very nice ganyan siya. Rare lang din mo siya makita. Para niya siya sa mga alta. Okay, isuot na yan. Mine. May ni mo eh. Yes. Wala man kay liog ma. Kaloy lang. I-arrange pa na ako. Wala kay liog. Chin up. Chin up. Kaginhawa pa ka ma'am. Yes. Kasi tawag ka nila diamond. Ang tawag nga diamond is Diamond Collection. Bagay si mo ma'am. Plus, ipakapin na lang na ako ng tag 2 million nga earrings. Imuha na na ma'am. May na natanan. Okay. 500,000. Installment ni Cash ma'am, we need cash. sa cash. Actually, ang cash. Check it lang. Basig mo talbo. No. Sige, bye. I'll send it to my secretary. So, pwede na karoon ako ha. Okay. Get it to my secretary. Bye. Bakit ba siya? Inulit daw. Pangit sa tindira o. Ikatuuhan. Kaya na. Gaba ka doon. Hindi bubi akag alas